magatay-atay na lang ni kay kini wala may kuha sa nga nanginhas. Aray ko. Palid. Mga magatay-atay na lang ni. Atay-atay na lang ni guys. Ni frozen pa ba? Ha? Frozen pa. Gani, frozen pa gani. Sorry, slice. Now, minibimunan oy. Siya. Tawa mo na siya. Lain na po kung mulan nga. Kung ano, pa'y klaro nga. Usog ba na to? Sika tayo nung tayo. Kung ano. Tama na. Ayaw, pikasa. Ayaw, diretso ah. Oh, tambok ka sa luyo.